Hello mga langga, this time pala nagluto ako ng maliliit na tuyo. Hiningi ko lang pala yan sa pamangkin ko at nagluto rin ako ng hipon. Nagtanong nga pala yung nanay ng asawa ko kung magkano daw yung tuyo at magkano yung hipon. Sabi ko naman 300 yung tuyo at 300 din yung hipon. Napasarap talaga ang kain ko dyan mga langga kasi favorite ko yung hipon. Since bata pa ako, mahilig na talaga ako sa hipon. Yan kasi ang nakasanayan ko. At minsan marami din kasi yung huli sa palaisdaan namin, sa bunsod namin. Kaya palagi din akong kumakain ng hipon paminsan-minsan. O, ito na mga langga, maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking video, sa aking vlog. God bless sa lahat. Thank you.